Hello mga boss. Dito tayo ngayon, maliligo sa dagat. Iwas na muna tayo sa pagkakalistis, pag-slice ng isda. Day off lang muna tayo, isang araw lang. Dito ako ngayon sa beach, sa Bicol. Maliligo lang saglit sa dagat. Ito, ang ganda. Ganda dito mga sir, ma'am. Ganda po dito. Yun. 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 Iwas na muna tayo sa pagkakaliskis, nakakangalay. Pahinga rin tayo sa trabaho mga boss. Well, salamat po pala sa mga nagsusubscribe sa YouTube ko. Salamat sa nagbo-view. Salamat kahit medyo bored yung mga view ko, di pa masyado marunong mag-edit. Sobrang salamat sa inyo mga bossing, madam. Salamat, sana mag-subscribe kayo. Maraming yung iba dyan na magko-comment dito. Ipapollow, isusubscribes ko. Subscribe ko back. Yan. Para naman yung malilit na youth magkaroon ng chance na katulad ko. Sana naman pagbigyan nyo. Yun. Dito muna, magpaparelax muna yung anak ko. Halika anak. Yun, anak ko, nag-iisa kong anak. Hello. Hello anak. Yun, maliligo kami mamaya boss, mga sir. Dito muna. Dito kami sa San Lorenzo Beach. Nagbubulol tayo. Di sanay. San Lorenzo Beach po ng Tabaco City, Bicol Region. First District ng Albay. Yun, maganda po dito mga sir, madam. Wala masyadong polusyon. Probinsya dito sa amin. Sa medyo tahimik ang aming lugar. Wala masyadong pasaway. Wala masyadong mga pasaway dyan. Katulad ko, hindi pasaway. Yan. Maraming salamat sa mga Merry Christmas po pala sa mga Pilipino, sa buong mundo. Merry Christmas world. Babulol tayo. Di po kasi sanay ako sa mga ganitong mga salita. Pagbablog, hindi pa masyado sanay. Kunti pa lang na alam nyo na, pag ganitong di sanay sa mga vlog. Basta yung mga magko-comment po dyan, isusubscribe ko. Sana marami mag-comment. Subscribe ko lahat po yan. Sana magbigyan nyo ng opportunity yung beginner vlogger dito sa YouTube. Sige po, salamat. Merry Christmas. Happy New Year.